Hi guys! Welcome back sa aking channel. If bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa bago kong video. So ayan na nga, lahat po ng mga L'Oreal na nasa harap natin is nakuha ko lang yan siya na free. At the same time, yung grocery store pa ang nagbayad sa akin ng $4.56. So paano ko ba siya ginawa? So, ito po yung aking breakdown dyan sa ating grocery shopping. So, ito po siya guys. Nakalagay po doon sa tag ng L'Oreal na buy 2, save 5. The first transaction natin is bibili tayo ng dalawa para makuha natin yung $5. Okay, so yung price ng kada bottle is $3.99 equals to $7.98. Yan po yung total. Plus, ginamitan ko siya ng coupon na good for 2. So, $4 off 2. So, isa lang yung ginamit natin kasi good na for 2 yung ating coupon. Then, ima-minus lang natin. So, ito yung ating total. $3.98 plus tax na 64 cents. So, yung total na binayad natin, naglabas tayo ng pera is $4.62. Yan lahat yung binayad natin sa cashier. And then, pagkatapos nito is binigyan tayo nila ng $5 na Catalina. Okay? Ipapakita ko na lang sa video ko yung Catalina at saka yung coupon na ginamit ko. Okay? And then, so, ayun na nga guys, nagbigay lang tayo ng $4.62 tapos ipinalik nila sa atin is $5. So lumalabas na may 38 cents tayo na nakuha sa kanila. Imbis na magbayad tayo, sila yung nagbayad sa atin at the same time, yung item is nakuha natin na free. So ito yung ating first transaction ha. So, ito na yun guys, dalawang L'Oreal yung binili ko, and then nagbigay lang ako ng 5 coupon, then 4 coupon. Itong 5 coupon, ito yung Catalina, okay? At yung 4 coupon, ito yung 4 off 2. Ito yung galing sa akin, yung 5 is galing sa kanila. And then, yung balance is negative 38 cents. Pansin nyo guys, yung cash natin, 0. Wala akong inilabas na pera. But, dito sa chain, sila na yung nagbigay sa atin ng 38 cents. And then, pagkatapos yan, bibigyan ka na naman ulit nila ng $5 pagkatapos ng transaction.